Nag-block niya mag-sugar. Pwede ni mo magamit sa 7-Eleven, tanan bus, mag-train ride pa to. So we are off to Victoria Peak. Ganina, nawala mi. Kaya sa'yo pa akong gibutang na address. Ano ko siya na picture ganyan no. Stop man. Java Travel and Tours. So from Ramada, we will be going to the MTR. So from this place to Central. So let's try. Tagalog ang sign, meaning charis. Padung dito, pero mag-backline 450 meters straight diha oh, pero we'll just walk 450 meter? 450. Ha? Ganit na magbayo. Bisag na kay ticket. Layo ko man. Kung magit niyang pag timailhan na nakta sa Hong Kong. Cute. May magnet mi oh. Sa de. Yung unang encounter by souvenir item. Kasi may bagkibaw nga ano nga tibi na ko. Sige.
Wala pa to. Wala video. Grabe akong baklay-baklay. Wala din ako napindot ang video. Ha? Dako kay to lahip kanina man ni stabilizer. So bisag magbaklay ka, straight ra gyapon.